Sa gitna ng malawak na lupain ng Hacienda de Oro, si Jasmine ay itinuturing na pinakamagandang hiyas. Ang kanyang buhok ay parang payapang alon, at ang kanyang mga mata ay tila may dalang pangarap na hindi kayang ubusin ng realidad. Ngunit sa likod ng marangyang buhay, ang puso ni Jasmine ay isang bilanggo. Nakatakda siyang ikasal kay Don Gaston, isang mayamang hasyendero na doble ang edad sa kanya. Para kay Don Gaston, si Jasmine ay isa lamang tropeyo, isang magandang pag-aari na idaragdag sa kanyang koleksyon ng mga lupain at ginto. Ang mga huling linggo bago ang kasal ay puno ng paghahanda. Mga mamahaling tela mula sa Europa, mga pagkaing hindi pa natitikman ng mga taga-baryo, at ang walang katapusang pagsasanay kay Jasmine kung paano maging isang ganap na ginang. Ngunit tuwing dapit hapon, kapag ang mga bantay ay abala sa kanilang mga bisyo, tumatakas si Jasmine patungo sa hangganan ng bukid, sa lugar kung saan ang sibilisasyon ay nagtatapos at ang misteryo ay nagsisimula. Sa pinakadulo ng kanilang lupain, nakatayo ang isang dambuhalang puno ng balete. Ang mga ugat nito ay tila mga braso ng higanting nakabaon sa lupa. At ang mga baging noon ay bumabagsak na parang mga kortina ng isang malaking bulwagan. Doon niya unang nakatagpo si Agustin. Hindi siya taga-baryo. Si Agustin ay laging nakasuot ng purong puting katsa na tila hindi nadudumihan ng putik ng bukid. Ang kanyang balat ay may kintab na parang perlas, at ang kanyang amoy ay hindi amoy lupa o pawis, kundi amoy ng sariwang ulan sa gitna ng tag-init. "Bakit ka narito, Jasmine?" tanong ni Agustin sa kanilang unang pagkikita. Ang kanyang tinig ay parang bulong ng hangin sa dahon. "Naghahanap ng kalayaan," tugon ng dalaga. Sa bawat hapong nagdaraan, naging sandigan ni Jasmine si Agustin. Ikinukwento ni Agustin ang mga mundong hindi nakikita ng ordinaryong mga mata. Mga kahariang gawa sa kristal, mga ibong kumakanta ng tadhana, at ang kawalan ng oras. Sa piling ni Agustin, nakakalimutan ni Jasmine ang bigat ng kanyang singsing na may brilyante. Naramdaman niya ang isang uri ng pag-ibig na hindi nakabase sa titulo o yaman, kundi sa koneksyon ng dalawang kaluluwa. Dumating ang gabi ng kasal. Ang mansyon ay puno ng liwanag at musika. Si Jasmine ay binalot sa telang sutla at pinalamutian ng mga hiyas na nagkakahalaga ng isang buong baryo. Habang ang mga bisita ay nagkakasiyahan at si Don Gaston ay nagmamalaki sa kanyang mga kaibigan, pumasok si Jasmine sa kanyang silid upang magpahinga sandali. Pagbukas ng pintuan ng kanyang mga abay, makalipas ang isang oras, wala na ang dalaga. Ang tanging natira sa gitna ng kanyang kama ay isang korona ng mga ligaw na orkidya, mga bulaklak na hindi tumutubo sa lupaing yon, kundi sa pinakamalalim at pinakamadilim na bahagi ng gubat. Ang bintana ay nakabukas. Ang hangin ay may dalang amoy ng sariwang ulan. Nagkagulo ang buong baryo. Gamit ang mga sulo at aso, pinangunahan ni Don Gaston ang paghahanap. "Hanapin ninyo siya! Walang sino man ang tumatalikod sa akin!" ang kanyang nagngangalit na sigaw. Narating nila ang dambuhalang balete sa ilalim ng maliwanag na kabilugan ng buwan. Ang tanawing tumambad sa kanila ay hindi kapani-paniwala. Doon, sa gitna ng hangin, hindi nakatapak sa lupa, ay sumasayaw si Jasmine. Ang kanyang mamahaling gown ay napalitan ng isang manipis at tila kumikinang na saplot. Kasama niya si Agustin, na sa mga oras na yon ay hindi na mukhang tao. Ang lalaki ay naglalabas ng sariling liwanag, isang asul na kislap na tumatalbog sa bawat dahon ng balete.
Ang kanilang sayaw ay walang tunog, ngunit ang bawat galaw ay may dalang kapayapaan. Si Jasmine ay tumatawa, isang tawang puno ng ligaya na hindi kailanman narinig ng kanyang pamilya. Jasmine, bumaba ka dyan! Sigaw ng kanyang ama. Sinubukan ng mga tauhan ni Don Gaston na lapitan ng dalawa. Ngunit bago pa man sila makatapak sa anino ng puno, ang mga baging ng balete ay biglang gumalaw. Ang mga ito ay tila naging mga buhay na ahas na mabilis na umiinog at bumuo ng isang pader ng matitinik na baging. Sino mang sumusubok na tumaga rito ay tumatalsik ang itak. Ang pader ay hindi matibay dahil sa kahoy, kundi dahil sa mahika. Mula sa gabing yun, hindi na muling nakita si Jasmine sa mundo ng mga tao. Ang mansyon ni Don Gaston ay unti-unting nabulok at ang kanyang yaman ay naubos sa paghahanap sa dalagang hindi naman nais magpahanap. Ngunit ang kwento ay hindi natapos doon. Tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, ang mga magsasakang inaabot ng gabi sa bukid ay nakaririnig ng mga kakaibang tunog mula sa dambuhalang balete. Hindi ito nakakatakot na huni, kundi isang orkestra ng tawanan, awit, at ang kalansing ng mga hindi nakikitang baso. Sinasabi ng mga matatanda na si Jasmine ay hindi lamang basta nawala. Siya ay kinilala bilang reyna ng mga engkanto, ang kabiyak ni Agustin na isa palang prinsipe ng kalikasan. Ang balete ay nagsilbing lagusan sa pagitan ng ating mundo at ng lupain na puno ng mga misteryo. Naging sagrado ang lugar na yon. May mga kwento ng isang dayuhang kumpanya na nagtangkang putulin ng balete at patagin ang lupang kinatatayuan noon upang gawa ng kalsada. Sa unang araw pa lamang ng pagputol, ang mga makina ay biglang nasira. Ang mga manggagawang nakadampi sa balat ng puno ay nakaranas ng matinding lagnat at ang kanilang balat ay tinubuan ng mga kaliskis na parang baging. Ayon sa mga albularyo, ito raw ang parusa ng reyna. Hanggang sa kasalukuyan, ang puno ng balete ay nananatiling nakatayo, matayog, madilim, at puno ng buhay. Para sa mga sawi sa pag-ibig, ang amoy ng sariwang ulan sa gitna ng tuyot na panahon ay isang paalala na may mga pag-ibig na hindi para sa mundong ito at may mga pusong mas pipiliing maging alamat kaysa maging bilanggo.